Hello, what's up guys? Ayan, bumisita kami ngayon sa Vet Clinic. Ikalawang session ng kanilang vaccine ng aking tatlong natitirang puppies. Dalawang Pomeranian yan sa isang male na Shih Tzu. Yun, excited na sila matusukan dito guys. Nga pala, dito kami sa Manawak Veterinary Clinic. Ayun, dito lang po ito sa tabi ng Yamaha. Yun ang poging master groomer ng Manawak Vet, Sir Michael. Ito yung nila, si Doc. Kami yung poging doktor dito sa Manawak Vet. Ayun, pakabait yan guys. Ito yung assistant vet nila, si Sir Pogi. Yun, kaway yun sir. Yun, Manawak Vet. Dito, pakabait ng mga tao dito. Saka si ma'am, yung nila, the receptionist pala dito. Yun na palang hindi. Hi ma'am. And guys, kompleto sila dito guys. Bakuna, deworm, pagkain ng aso, shampoo at iba pa. Ayun, nagsipon na ang Angelo Pampayo, ang aking tagahawak ng tuta. Maraming salamat po. Bye-bye.